Magandang araw ulit mga kaibigan. Ito po ulit si Catherine. Salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aking mga vlogs. Hit naman po yung like at pakisubscribe naman po kung gusto niyo po yung mga ganitong klaseng mga videos at mga kwento na mga kagaya kong kasambay OFW sa Saudi Arabia. Ngayong araw po na ito, isishare ko lang po yung mga karnasan ko nung biglang nawala yung ads ko advertisements sa aking mga videos. Huwag niyo pong tutularan. <laughs> Kasi, uh, na, na-reach ko yung threshold. Alam nila, alam niya ng mga kagaya kong YouTube, YouTubers. Yung requirement ni YouTube na threshold para magkaroon ng verification pin noong October tapos automatic, nagsend na yan si YouTube. ng email siya. Kaya lang, napabayaan ko siya. Nag-request ako uh, November na. Dapat kasi, kapag dumating yung pin mo, kung October, every, kung hindi mo marireceive yung, marireceive yung pin mo, every month, mag-request ka ulit ng panibagong pin. Ang nangyari is, nung nareceive ko yung PIN ko, nareceive yung email ko sa PIN ko, after two months pa ako, nag uh, request for another PIN. Kasi nga, ang dami kong trabaho dito sa bahay ni Amo. Kasi ako lang mag-isa na kasambahay. Pero hindi excuse yun na Kaya nga, sinishare ko itong video na ito para marami namang, maraming matulungan ako. Kasi Siyempre, pinaginapan mo yung YouTube channel mo pagkatapos mawawala yung ads. Iba, parang saket saket Tapos, yun na nga. October. After two months, apa ako nag-request ng another queen. Pagkatapos, December na naman. Pagkatapos, um, ano yun? Noong February, saka pa ako ulit ngayong taon nag-request. Tapos, bigla na lang na kasi nga hindi ako nakafocus. Pila na lang meron akong nabasa na nag-stop na daw yung mga ads ko. Siyempre yung sakit, di ba? Tapos, siyempre sumusweldo na ako. Hindi ko pa na-reach yung minimum na threshold para makasahod. Pero ayan na, meron na. Nandiyan na siya. Kaya ang sakit-sakit, di diba? Kung mababaliwal alang lahat. Kaya, na nataranta na ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ayun na ang uno unang gagawin pala, yung isa sa mga pwede mong gawin, ay una-una, sabi nila, mag-livestream ka daw ng 8 hours. Di ba? 8 hours livestream. Straight yun siya ha. Kaya mo ba yun? Hindi <laughs> ko kaya yun. So, ang ginawa ko, tinry ko pa rin naman siya. Kaya lang hindi talaga kaya. Hanggang 2 hours, no, hours lang talaga. na 2 hours lang talaga ako. Tapos, ayun na nga, hindi natin malalaman kasi 8 hours kaya mo ba yun? Tuloy-tuloy live stream ka. Tsaka pangalawa na pwede mong gawin, magsasend feedback ka sa YouTube channel mo. Meron doon yung sa settings na area, pipindutin mo yung tatlong lines sa may right side. Tapos magsasend ka ng feedback doon at sasabihin mo, syempre English yun. English yung <laughs> sasabihin mo. Kasi English yung ano sa YouTube. Yung, I mean, yung mga engineers yung nagtatrabaho para ka-YouTube. Sabihin mo doon kung anong nangyari. Hindi mo na-receive yung pin mo. Wala nang ads. Ganon. Tapos, after one day or two days, yung sa akin kasi after two days, saka pa na pa ako na ako na, na, receive ng reply sa email. Ayun. Tapos, yung tatlo, pangatlo, na ginawa ko, uh, pwedeng gawin is yung uh, mag-upload ka ng videos mo, ipaprivate mo muna. I mean, yung, yung settings hindi mo muna ipapublic para i-wait ka lang no 1 hour or 2 hours, saka mo siya ipublic yung, yung bago mo upload na videos para masure mo talaga kung na meron pala, merong advertisements doon sa ano mo bago mong upload na video. Tsaka gusto ko sana i-share na kapag nandiyan na yung uh, na-meet na yung minimum na threshold na $10, $10 sa channel mo, huwag mong pababayaan na kung hindi mo man ma-receive yung verification pin mo, yung unique na digits, yung code para verify yung uh, address mo, yun yun siya. Magre-request ka, ka ulit after a month kapag hindi mo na-receive ng panibagong pin. Pagkatapos, 4 months lang yan siya from the day na nareceive mo yung email na meron ka ng PIN. 4 months lang siya kasi kapag hindi mo yung inasikaso 4 months, mawawala yung ads mo. Kaya yung tutularan, sakit-sakit. Siyempre -sakit. pinaghirapan mo yung YouTube channel mo tapos bigla na lang mawawala. Sakit-sakit, di ba? <laughs> bigla na rattle talaga ako. <laughs> <laughs> hindi ko alam kung anong gagawin ko. <laughs> Yun na. Tapos mag-sign ka sa Google Google AdSense. Tama bola si Inday. <laughs> kasi nakabaysa sa ako, hindi naman yan siya, ano. Kasi gumagulo talaga kasi ngirin ko eh. Kaya minsan nabugulot talaga ako. Pasadyan niyo ng mga friends. Punta ka ng Google... Um, <laughs> sa Google account mo. i check mo yun doon. Um, pwede pumunta ka doon sa troubleshooter ng PIN. Makikita yun sa settings para maka-email ka kay YouTube. Halimbawa, naka-fourth ano, request ka na maka-email ka sa kanya yung problema mo na wala na yung ads mo. Magre-reply yan sila agad. It's either after 24 hours or one day or 48 hours, two days. Basta mag ka lang at saka huwag niyo ako tutularan. Huwag <laughs> na huwag na huwag papabayaan yung YouTube channel niyo. Tapos, hindi kayo ng tulong sa mga friends ninyo na i-subscribe, i-panuorin um, yung mga ads nyo para naman sabay-sabay tayong mag-earn ng dollars. <laughs> salamat nga pala sa lahat ng tumulong sa akin noon para ma-monetize ako. At saka congratulations sa lahat ng mga newly monetized na channels dito sa YouTube. Sabay-sabay tayong umangat mga Pinoy. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood at pagsuporta ng aking channel. At sana marami pa tayo na mag-monetize. -ma at kahit papano sa panahon ng pandemyang ito, ay magkaroon tayo ng another extra income para sa family natin. It's it's such a blessing. <laughs> kapuno mamonetize ka sa YouTube niyo po. <laughs> Natutuwa. <laughs> Next vlog ko magbisaya na ko mga higala. <laughs> At maraming maraming salamat po ulit. Magandang gabi.